Naganap ang kasong ito sa Kentucky, USA, noong 16 ng Agosto taong 2023. Kamakailan lamang, ang ilan sa mga pinakanakakatakot na footage ng kamera ng pulisya, ay inilabas sa publiko noong Agosto ng 2023. Isang nag-aalalang mamamayan, ang tumawag ng tulong. Sinasabi nila na naririnig nila ang sigaw ng isang babae, na nagmumula sa katabi nilang gusali. Ang babaeng sumisigaw, ay talagang natatakot at nag-aalala para sa kanyang buhay. Ito ang footage na ibinahagi sa publiko. Ang babae na ito ay 37 taong gulang na si Jonah Wilson. Ipinaliwanag niya na ang lalaking gumawa nito sa kanya ay ang kanyang dating karelasyon na nagngangalang Moses May. Ang dalawa ay may isang anak na babae. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Jonah na noong nakaraang taon, bago ang nakakatakot na pagdnap na ito, ipinanganak niya, ang kanilang anak. Gayunpaman, hindi niya talaga namalayan na siya ay buntis sa anak ni Moises. At sa hindi inaasahang pagkakataon, ay nanganak siya sa loob ng banyo ng kanilang tahanan. Bagaman may ilang komplikasyon na nangyari, nakiusap siya kay Moises, na tulungan siya. Ngunit tumanggi ito, tinanong niya ito kung maaari niyang gamitin ang kanyang mobile phone para tumawag sa 911. Ngunit, tumanggi pa rin siya nagawin din ito at sa lahat ng pakiusap niya pagkatapos manganak ang bata ay binigay sa pangangalaga sa isa sa mga kapamilya ni Jonah at pagkaraan ng isang taon noong Agosto ng 2023 naghiwalay ang dalawa matapos siyang saktan ni Moses umalis siya sa bahay na pinagsaluhan nila ngunit nang maglaon sa loob ng isang buwan nakasalubong ni Jonah si Moses nag-usap ang dalawa ng ilang sandali at minsan ay tinanong siya ni Moises kung papayag ba siyang bumalik sa bahay. At inalok ni Moises ng pera si Jonah kung siya ay babalik kasama niya sa bahay. At pumayag naman si Jonah at hindi iniisip ang panganib na naghihintay sa kanya. At ang dalawa ay bumalik sa bahay ng magkasama. At pagdating sa bahay, sinalakay ni Moises ang ina ng kanyang anak. Sinaktan niya si Jonah ng ilang beses. Pinilit siyang hubaran, at inilagay ang isang baba sa leeg, at ikinulong siya sa loob ng silid. At sinabi ni Moises, kung gusto ba niya ng mahirap na paraan. O ang madaling paraan. Sumagot si Jonah at sinabi, gusto kong gawin ito sa madaling paraan. At pinahintulutan niya itong ilagay ang baba sa kanyang leeg. Ngunit, habang ginagawa niya ito, sinimulan niya itong sakalin ng kadena. At sinabi ni Jonah, pagkatapos niyang ilagay ang baba sa kanyang leeg. May tumawag sa kanya sa telepono, isa sa kanyang mga kaibigan. Pagkatapos, ay sinabi niya sa kanya, na kailangan niyang umalis, upang dalhin ang ilang kagamitan, pabalik sa isang tindahan ng hardware. Ngunit, nagbanta ito na p***in siya sa pagbalik nito. Sabi ni Moises, makukuha mo ito ngayong gabi. Sabi ko sa'yo, na sa susunod na aalis ka, at hindi ka uuwi, kita. Bago niya iniwan si Jonah na mag-isa, na nakakadena sa silid. Kumuha si Moises ng machete, at pinutol ang mahabang buhok nito. At inalis ang kanyang mobile phone, para hindi na siya makatawag, kahit kanino para humingi ng tulong. At naisip ni Jonah, na mayroon na lang siyang oras, kung hindi minuto, para sa kanyang katapusan. Nang maalala ang malagim na araw na iyon, sinabi ni Jonah, naisip ko, ito lang ang oras ko, kung hindi ako lalabas ngayon, pat ako. Marami sa mga bintana at pinto sa bahay, ay nakasara at pinako. At ang tanging mga pinto na hindi pinako, ay hawak ni Moises ang mga susi doon. Halos wala nang daan palabas. Nagawa ni Jonah, na basagen ang isang bintana. Pero syempre, nakakadena pa rin siya, at hindi makalabas kaya nagsimula siyang sumigaw para sa kanyang buhay, na nag-aalerto sa mga kapitbahay na nakatira sa malapit. Sa kabutihang palad, gumawa ng aksyon ang mga kapitbahay, at hindi nila pinag sa walang bahala. Nang marinig ang mga hiyawan, pumunta ang mga kapitbahay, upang tingnan kung ano ang nangyayari, at nagtipon sila sa kalye. Tumawag sila ng pulis, at ipinaliwanag sa kanila ang sitwasyon. At ang mga pulis, ay mabilis na pumunta sa lokasyon. Si Jonah ay lubos na nagpapasalamat sa mga kapitbahay, tulad ng kanyang sinabi, na malamang ay na siya ni Moises, kung hindi sila tumawag sa 911. Nang dumating ang mga pulis, gumamit sila ng hagdan upang akyatin ang bintana, at natagpuan nila si Jonah sa loob. Ang baba ay ikinabit at linagyan ng isang master lock, na may metal na tali ng aso sa kanyang leeg. Ang baba ay nakavolt sa sahig, na may ilang mga tornilyo. Nang kausapin siya ng media, sinabi ni Jonah na nakasara ang bawat pinto. Ang mga bumbero, ay hindi man lang nila matomba ang pinto. Ganyan katibay ang pagkasira, bawat bintana ay nakabol, at ang bawat labasan doon. Ang mga bumbero na dumating sa pinangyarihan, ay kailangang gumamit ng bolt cutter upang palayain siya. Sinabi ni Jonah, na sinunog ni Moises, ang lahat ng kanyang damit, at ang naiwan ay ang damit sa kanyang likod ang isang grupo na tinatawag na Free the Hub, ay nag-aalok ng shower, malinis na damit, at mainit na pagkain, at mag-aalok ng karagdagang suporta sa kanya. Pagkatapos ay kumilos ang mga pulis sa paghahanap kay Moises. Pagkalipas lamang ng dalawang araw, naaresto at natunton ng pulisya ang isang 36 na taong gulang na si Moises May. At nahuli siya, kinasuhan na siya ng pagdukot. At, man isang ulat ng pag-aresto, na nagsasabi ng mga sumusunod. Sa pamamagitan ng pag-iwan sa biktima na nakakadena sa bahay, nang walang paraan ng pagtawag para sa tulong, o pag-iwan ng akusado, ay nagpapakita ng matinding kawalang interes sa halaga ng buhay ng tao. Sa kanyang ginawa, lumikha iyon ng panganib o malubhang pisikal na pinsala, o kaya'yan sa biktima. Sa ngayon, hindi umamin si Moises sa lahat ng mga kaso. Talagang maswerte si Jonah dahil nakatakas siya sa pagkakakulong at tinulungan siya ng mga taong nakarinig ng kanyang mga sigaw. Ilan pa kaya ang katulad ni Jonah na nakakulong pero walang pagkakataon na lumaya? Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung hindi naman po kalabisan, paki-like at subscribe po sa aking channel. As always, keep safe everyone.